Oo. Ano po naman yan? Makotak mo? Sarani kasi nandito kayo mag-uso. Apatang bisa. Ayan! Ano kaya nitingnan mo ba? Ang sorry na to eh. Tingnan mo yung puta. Ano pa tingnan? Minsan mo sa sorry na kasi to. Tingnan mo lang. Ano ba to? Tingnan yung mata. Laki ka lang yung kasi sa akin. Malulusot kita ng liit pa. Kailangan natin ng nanay. Lumedede yan eh. Ano maganda? Ano magat? Ang cute na eh. Ano maganda pangalan, di ba? Cream o, tsaka Oreo. Oreo and cream. Ano dalawa? Anong gusto mo? Sabi natin may tutukan niya. Ano pa ko? Ano mas maganda? Ano mas maganda? Ito daw sa kanya. Gusto niya eh. Ang tinan mo parang silang kambal. Pareho kasi iba lang kulay. Brown. And tinan mo ang shape ng ano. Di ba? Parang pareho yung style ng gitna. Cute naman pa. Ang ganda pang ito ta. Di ba? May lahi yan. Makapal-balahibo to. Mas mabahal doon. Ito yung ano to. Kulay ito ni Whitey. Yung aso yung sa yung mabalbon. Ito sa nanay yun. Ganong kulay. Yun ang picture ng kanan ko doon. Ang hanapin ng nanay, hindi pa dilat eh. Kunin mo, wati mo, ang bigat. Itong isa, bigat. Pinuwat ko nga. Sabi dyan.